So ngayon, meron tayong i-unbox na mouse galing online. Ko-compare natin sa mouse na binili natin sa physical store. Makikita nyo dito, etong binili natin ay Rapoo. Binili natin yung isa sa physical store, tapos yung isa sa online, sa Lazada. Gusto kong makita kung anong difference nila eh. So, etong nabuksan na, sa Micro Valley, sa Festival Mall to nabili. Ayan, makikita nyo, worth 575. But, M10 Plus, wireless optical mouse, Rapoo. Yan. So, yan lang naman siya. Kasi kulay black lang siya. Yan nyo. Tapos, bubuksan natin tong galing Lazada. Ito namang Lazada, 301 pesos. Naka-bubble wrap naman. Pero magkaiba sila. Teka, buksan muna natin. Kita nyo naman yung case niya. Baka naman magkaiba to ng model. Pero sabi naman sa akin, parehas daw sila ng parehas lang daw yung in-order tsaka ito. Yung binili din sa store. So, bakit kaya sa lalagyan pa lang magkaiba na? Tingnan natin. Eh, hindi naman pala siya magkamukha ng model. M10 Plus, tsaka M216. Niloloko naman pala ako ng umorder eh. Ayan, tignan na rin natin. Saan rin natin. Ayan naman, Rapoo, M216. Wireless, optical, mouse din yung nakalagay. Pero parang magkamukha nga lang sila, no? Parang parehas na parehas. Parehas lang naman sila. Yung isa lang nakaano. Oo nga, halos parehas lang din sila ng mga specs niya. Binasa ko lahat ng nakalagay. Parehas na parehas lang sila. Ayan natin to. At tandaan natin itong nasa kaliwa, ito yung sa online. Itong nasa kanan, yung sa Micro Valley. Ayan. Tignan natin. Pag kinlik, parehas din naman sila. Yung kulay, parehas din. Parehas naman siya. Pati yung mga texture, may yan. Yung likod, parehas din. Pati yung mga nakasulat. Hindi lang masyadong kita dito sa video. Pero parehas lang din sila. Ayan o. Saglit lang din dumating tong mouse. Parang 2 days lang. 301 pesos. Sa online. Ito naman, 575 sa Micro Valley. Yun lang. Yun ang difference niya. Although magkaiba yung model nila, pero binasa ko lahat dun sa likod. Parehas nga lang sila. So, kayo na kung mag-decide kung anong gusto nyo bilhin. Pero ito, half the price halos nitong sa physical store pag dun sa online. Pa-subscribe na lang, tsaka pa-like, tsaka pa-pindot yung bell button para updated kayo sa mga susunod ko pang mga unboxing. Yun lang, thank you.